press nyo lang yung, kahit lakasan nyo walang problema yan, hindi yan mababasag. So grip natin ng ganun. So yun, then tanggalin natin. So ayun, John Quick TV ulit, nagbabalik. So ngayon, tuturo ko sa inyo kung paano mag-terminate ng RG45 gamit ang UTP cable. So meron tayong Cat 6 UTP cable. So yun, sana may matutunan kayo sa araw nito. So tara, umpisa na natin. Cat 6 UTP cable, at meron tayong RG45, tsaka meron tayong rubber boots kung tawagin. Mayroon din tayong wire stripper, which is yung ginagamit natin pang hiwa, pang balat mamaya. So meron din tayong gunting. Ang pinaka-importante sa lahat ay ito, crimper. Kung wala ka nito, hindi mo magagawang mag-terminate ng RG45. So yun, ang una natin gagawin, ito, siyempre ipapasok muna natin tong rubber boots bago tayo mag-terminate ng RG45. Kasi nga, kapag hindi mo ito may pasok at mag-terminate ka na, ako po, napakalaking problema yan. Hindi mo na ito mailalagay. Kasi siyempre, na-terminate na. Paano pag mahaba? Hindi mo na may papasok to. O yung kabilang dulo nasa unit, tapos yung dulo nasa IDF o doon man sa auxiliary room, mahirap. So wala kang magagawa kundi putulin ulit. So kulang na. Palibhasa pa naman sa mga project, bilang yung RG45, depende sa paggagamitan kung ilan. Kaya ingatan natin na magkamali tayo. Kunin natin ang wire stripper at siyang ibabalat natin dito sa UTP cable. So ganun lang, napakasimple lang yan. Lagay lang natin, tapos ikutin lang natin ng ganun. Pag medyo may sugat na siya konti, tama na. Hindi na kailangan na idiin nyo pa siya, kasi nga masusugatan yung insulation. So pwede na siyang hilahin. Yun na, ganun dandahan. Yun. So yun, perfect, diba? Hindi na sugatan yung insulation niya. So then tatanggalin natin to, ganyan. Gupitin lang natin to. Yun, napakatalas ng gunting. Tabi natin. Saka isa rin sa mga tip, lalo na pag sa mga office kayo gumagawa, sa call center, ganoon, yung mga pinag-terminatean nyo, huwag nyo basta-basta itatapon. Dapat may lagayan kayo. Then i-ungroup natin yung mga wire, ganun. At nang sa ganun ay maputol natin tong nasa gitna, which is yung kanyang separator kung tawagin. So gamit ang gunting, putulin natin siya, ganun. Tagad lang natin. Yun, tumalsik. So yun, punin natin para wala tayong kalat. Then may apat na grupo siya. Bawat grupo may isang pares. Ito yung unang pares natin, white, orange at saka orange. By the way, itong termination na to ay ito yung tinatawag na straight row, o yung normal kung tawagin sa mga karamihan, kasi yan yung binabanggit nila sa site Yun, pag ma-ungroup natin isa-isa, ituwid lang natin para haplusin lang natin ng hindi naman kalakasan, tama lang, para lang matuwid ang wire. Huwag nyo na kuko, ito lang yung daliri nyo lang, kasi mababalatan. Ingatan natin. Yan. So ito anuhin ko lang lahat.
konti. Ituwid na natin yung bawat piraso ng wire. Pwede na nating i-arrange sa tamang arrangement niya based dun sa straight through na ating gagawin. So ang unang kulay ay white orange, then orange, sunod white green, then blue. Ano siya dito, yun, green, blue, then white, blue, green, white, brown, sunod, last but not the least, brown. So yun, pag ituwid natin yan, na-arrange na, tiin lang natin kunti, hapyo din ulit, haplos-haplosin lang para mas maganda yung pagka-groom o pagka-harness ng wire, diba? Kasi napaka-importante ito para sa pagpasok dun sa loob ng RG45 mamaya. So check natin ulit, white orange, orange white green blue, white blue green, white brown brown. So tama yung arrangement. Then puputulin na natin yung wire nya, siyempre gamit yung crimper natin para sa cutter naman yan dyan. So kadalasan yung sukat na ginagamit namin mga 1.5 almost centimeter o kuko lang, depende sa pwede rin nyo namang maisukat di sa actual na haba ng RG45 para hindi kayo malito. So hanggang dyan, no? Dito dapat hanggang dyan, at least umabot siya, lumampas yung jacket dun sa lock. Itong jacket na to lumampas, at least lumampas sa lock ng RG45, kasi importante yan na mag-clip mamaya pag lock, at nang sa ganun ay matibay yung pagkagawa natin. Huwag nyong gagawin yung mag-terminate kayo na ganun, mahaba, mali yun, ang galaw, punch list yun tawagin. Huwag din ganun, dapat tama talaga ipasok siya. So ganun, diba? Ganyan kahaba. So tama yan, mga isang gano'ng kahaba yung kuko, or 1.5 cm. So yun, putulin na natin. Sa pagputol gamit ang crimper, may ano tong crimper eh, kita nyo may cutter siya dito na side. Papasok lang natin para tuwid yung pagkakat. Pasok natin ng gano'n. Yun, diba? Ganun lang. Yung pag tansyan nyo na sa tamang sukat, ay i-crimp lang natin, gagawin natin crimp lang. Ganun lang pag may pasok na, crimp lang natin. Yun, kita nyo. So yun, napakatuwid, pantay yung pagkaputol natin. Din sunod, papasok natin yung RG45. Siyempre higpit muna natin ito ang kalat. Sa pag-orient ng RG45 o tamang paghawak, nakatihaya siya. Yun, kita nyo, nakatihaya dapat, kasi pinaka-importante niyan, hindi kayo magkamali. Dapat tandaan nyo to, pag ganun papasok, nakaharap sa inyo yung butas, diba? Yung butas nakaharap sa inyo, nakatihaya. Doon sa kaliwa magmumula yung kulay na white orange, orange, diba? Sunod yan. Ganyan yung tamang paghawak. Pag cut nyo,
nakaharap ng RG45, pasok ng ganon, daan lang, pasok lang ng bahagya, daan, may guide naman yan sa loob eh, tutugma yan. Kunting diin. So yun, sagad, di ba? Then pag masagad na, kunting diin lang, check nyo ulit bago kayo mag-crimp. Kasi sa sinasabi ko nga, itong RG45 termination ay isa to sa mga bagay na kung magkamali ka ay hindi mo na maaaring maibalik. Parang pagsubok yan sa buhay na mararanasan natin. So yun, tip ko lang, bago kayo mag-crimp o gumamit ng crimper, puro check nyo na mabuti yung arrangement ng kulay no wire natin sa ilalim. So check natin ulit ha, para final na. White orange, orange, white green blue, white blue green, white brown brown. So tama. Then sa pagpasok naman ng gamit ng crimper, tingnan nyo lang yung harap. Ito, may port siya dito, which is yun, kasya yung RG45 natin. Pasok nyo lang, isagad nyo lang, ganun. Sagad nyo lang siya, pantay, diba? Tingnan yung likod nya, sagad lang. Kasi kung hindi nyo isagad, masisira yung RG45 natin. Tingnan nyo. Itong crimper, napapansin nyo, may hammer yan sa loob. Ayun o, yun. Ito. Ito mismo, yun o. Yun, lumalabas, diba? Pag hindi yan tumapat dito sa lock ng RG45, tiyak basag yung RG45 nyo. Pag hindi yan tumapat dito mismo, gamit tayo ng ito, dapat tatapat yan dito. Kasi pag hindi nakasagad yung RG45 pagpasok nyo dun sa port ng crimper, dito lang yan, masisira, mababasag tong RG45. So dapat nakatapat siya, nakasagad. So yun, i-grip na natin. Yun, ganun lang, ipasok na natin. Pag may pasok, press nyo lang yung, kahit lakasan nyo, walang problema yan, hindi yan mababasag. So grip natin ng ganun. So yun, then tanggalin natin. So ayun, di ba, kita nyo, pansin nyo, i-focus ko lang. Ayun, yung lock ng RG45, nakagat niya yung jacket ng UTP wire natin, di ba? UTP cable natin. Ito. So tama yan, di yan may hila. Hindi, matigas na yan. Yan yung tamang pag-terminate ng RG45. So yun, sagad, di ba? Kita nyo, sagad. Maganda yung pagmalinis yung pagkagawa. Then after that, ito na yung gagawin natin. Okay na. Babalik na natin yung, o ikakabit natin yung rubber bolts na nilagay natin kanina. Andito. Tulak lang natin. Tugma yung takip niya dito sa lock, para sa ayun. Yung pasok lang natin ng ganito. Bahagya. Tama, ang gitna ba yung video? Yun. Ayun. Diba? So tingnan natin. Napakaganda. Oh. Napakalinis ng gawa natin. Yun yung output. Para ka lang bumili ng patch cord. Ganyan. So mayroon na tayo ngayong na-terminate na RG45. Sana makatulong tong video na to, lalong lalo na sa mga nangangarap na maging buhay kablero, o yun sa mga estudyante na ninanais maging technician or installer, data installer o IT support, ganun. So yun, ito na, tapos na yung termination natin.
So sana nakatulong yung video na to. At kung may mga katanungan man, maaari kayong mag-comment. At mas maganda, i-like o i-subscribe nyo ang channel na to. At nang sa ganun, sa mga susunod kong video ay may update ko kayo. Diba? Huwag nyo rin kalimutan i-click yung notification button sa baba para masaya tayo. Diba? Happy lang. Dapat happy lang tayo lahat. So yun, maraming salamat po sa mga nanonood. Hope na nag-enjoy kayo at may natutunan kayong araw na to. God bless everyone.